guys! Welcome to my channel! Hello guys! Ma-share ako ng pinakamadaling recipe na gagawin ko sa pizza. Nakagawa na kasi ako ng coconut flour at ng almond flour. So this one, wala siyang coconut or wala siyang kahit anong flour na approved sa low carb way of eating. Ang gagamitin ko lamang dito ng mga ingredients, meron tayong chicken breast. Binowel ko lang siya tapos hinimay-himay. Mozzarella, cheddar cheese, grated, another cheese, yung Norwegian brand to siya, jalapeno, red, onion, and oregano. So, ito lang ang ingredients niya lahat. So, loaded siya ng cheese. So, let's do this! Kung masarap nga siya. Dito ko siya ilalagay para mag-form lang siya ng circle. Una natin gawin, ilagay natin yung cheese sa ilalim. I-form lang natin siya ng circle para madali lang siyang makuha later on. Parang like pizza siya talaga. Ayan, na-forma na siyang circle, di ba? Pagkatapos, ilagay natin ang chicken. Spread lang natin yung chicken. Ubus na natin lahat. Ayan, nalagay ko na lahat. Ang isusunod natin ilagay, onion, yung iba kasi nilalagay nila sa ibaba. Ito sa akin, dito ko lang ilalagay. Pagkatapos, ilagay natin yung jalapeno. Kahit saan pwedeng ilagay, basta spread lang natin siya. Ayan. Pagkatapos, ilagay natin ang mozzarella cheese. Kalahati lang ilagay natin ng mozzarella cheese, guys. Later on, pag malapit na siyang kunin, ilagay sa ibabaw yung natirang mozzarella. Same sa cheddar cheese. Diba? Madali lang siyang gawin. At version ko to. Lastly, oregano.
kuha lang tayo ng sprinkle sa ibabaw. Ayan. Tada! Ito na ang ating pizza. Tanggalin na natin to siya kasi mahirap na mamaya pag mag-melt ang cheese sa gilid, mag-sticky siya. So, ito na. Ayan. So, i-bake natin siya. Ito na po ang ating guilt-free pizza. So, titikman natin. Diba, hindi siya nalaglag. Gumikit talaga siya. Ang sarap. Tignan mo. Cheesy nga siya. Look at this. Sarap. So, kahit wala tayong salt, tastes good pa rin siya. Kasi nga may cheese na tayo. Look at. Super sarap. Maubos ko yata ito. Grabe, sarap. So, sino ang cheese lover dyan? Gayahin nyo to.
Madali lang siyang sundan. So, until next time guys, I hope you enjoy this recipe kasi madali lang talaga siyang gawin. Thanks for watching. Bye-bye. Hi guys, we invited you to join the LCIF Association. To become a member, just click on the link below. Here you can get support, information, and discounts.